Yan ay patungo. The Amsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama nyo na naman ang pinagkaitan ng kaseksihan. Pero never sa kagandahan, this is your one and only DJ Ai. Halo, Madrid Nation! At isa na namang araw ng panibagong pag-asa at saya. Dahil nakatutok na naman kayo sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali, walang iba kundi ang The Amsa Club! Ayan, at makakasama pa rin natin ang cutie patuti,
Kimpi! Yes, at hindi pa patalo dahil never siyang nagpatalo ang guwapong Kengkoy, Rupi! Halo-halo! Ayan, so manawagan kayo sa inyong mga fans. Kimpi at Fans ko. Rupi. Ayan. Ikaw muna, Rupi. Sa mga fans ko, hello. Mag-chat nga kayo dyan. Mag-comment kayo kung marami na tayo. Yes, like react po tayo for Team Rupi. Like, react po. Yan. Sa mga fans ko, ito. Nakikita niyo ba to? Ba namin lagi? Yes. At syempre kaya Miss Kimpi naman, paki-heart react. Halo, syempre kay Maria Janica Zamarias. Hi, Janica! Hi! Hi Heart, din heart, kay heart. Makey Ate ko. Sabi niya, hello. Halo po. Don't forget na mag-heart react for the... Forget the heart react. Forget the like and press the heart. Press the heart button. No. Parang ako kanina, tinadtad na namin ng heart. Ayan, tinatadtad na namin ng heart. Ayan. Kayo But din, heart- tadtadin nyo din ng heart. Yes. Like. Heart. Hindi sa ating live. Pwede rin itagtad rin Oh, kayo. yan. Like. Tadtarin nyo na yan. So, Gawin nyo na yan. Gawin nyo na yes, Wednesday na at ilang days na lang bago mag-Amazing Race, mga kaibigan. 3 araw na lang at ang pinakahinihintay nyo ng Amazing Race. Ayan, sa September 14. Ayan, marami kayong dapat aabangan. At excited na kami dito dahil lahat kami ay kasama sa Amazing Race. Ayan, kaya sa ating mga aspiring applicants, paki-like at paki-share para mas lalo ang aming pages para mas lalong dumami pa tayong Madrid Nation. Ayan, syempre dito sa Makati, Madrid, Philippines, sa Pangasinan, Madrid, Philippines, Pangasinan, sa Cebu, Madrid, Philippines, Cebu, at Madrid, Philippines, Davao. Ano pang hinihintay nyo? Dito sa mag-umpisa ka mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya naman today, let us know that you are all ready sa ating mga palaro at abangan nyo ang ating Comment ready if category ready na mamayang ba Art kayo? Attack. Ayan, halo, Isel, I love you. Ayan. So, ayan, dami nag-heart. Wala talagang nagla-like. Oh, sabi ni Miss Christine, Pindutin nyo na daw. ang heart react. Diba? Yes. And comment ready kung ready na ba kayo sa ating mga games for today. Yes, ang ating unang game ay Hangman. Ayan, Hangman pa rin ang ating kung ready na kayo, yes, mag-ready na kayo ng mga input yung letters bago namin nasabihin ang Ayan, nanonood si Alex. Halo, Alex. Yes, Halo bago din natin- kay Christine de Yan, ready Guzman. na daw sila. Hi, Ready na Manuel. daw si Maria Janica Zacarias. Yan, gusto ko yan. Tanuin nyo. Hi, Pindutin nyo Kim. lang ng pindutin niyang Hi, heart. daw Kim, sabi ni Alexandra. like. Hi, Alex. Hi kay Miss Jazel. Hi, Miss Jazel. We miss you. Ayan, sabi ni Halo, Miss Angel din Bang, kay ready Angel na daw sila. Bang. Ayan. Ilabas na natin si Hangman. Ayan, dahil feeling ko yung iba hindi na nag-ready dahil nakaprepare na sila. Ayan, ano ang ating category? Occupation Ayan, daw. ang ating category for today ay occupation. Ayan, input lang kayo na input ng letters, Yan, guys. nahulaan nyo na ba? Huwag niyong hahayaang mamatay si Hangman. Feeling ko naghanda to si Alex kasi maaga siya ngayon eh. O yung mga maaga yung gusto mo Active nalo. lang. Baka naman Ayan, Alex, tama yung ginagawa mo. Heart, Sino si heart. Rupert? Yan, simulan nyo na guys. Yes. Nahulaan nyo na ba? Kung may nagsabi na, wala pa. Wala pa. Mukhang iisip pa nila kung ano yung One word ng letter. One word lang daw siya. One word lang ang ating occupation. Ha. Ayan. Ang dami nag-heart. Hi kay Serenity Girls. Halo. Binabati ko yung mga Serenity We miss you girls, too, yung Miss mga Jazel. Thank you po for watching. Actually, Serenity na lang ang fans mo. Mga celebrity yan, si Bea. Ayan, may unang letra na. Letter A daw, sabi ni Alex. Letter A.
Oh, Alex, bakit ka First time. Ano nagpaputok? yan? Unang hula. Letter E daw, sabi Unang ni hula, putok. Angel. Letter E. Oh, yung daming E. Sabi ni Uy. Maria Janica, letter N. Letter N. N. Sabi ni Janica, Marami na ambag. negotiators. Nako, Janica, marami tayong letter E. Maraming ambag sa Angel Baon. Negotiators. Maraming letter E. Yan. Anong Paki-heart occupation react po, ang Tita sa tingin nyo Clara. ang may apat na E? May apat na E. Sabi ni Alex, ba? engineering. Wala, mali. Ay, hindi! Ang sumunod sa huli ay letter E. Ano naman an? An. Ano naman an? Alex? Alex. Alex. Sino yung an? Ay, mali. Ay, dyan. Ayan. Baka may nakikita ka, hindi ko nakikita dito. Oh, mag-comment na Yan, kayo, comment Serenity kayo, Girls. guys. Yung mga Yes. celebrity kong Siyempre, best may friends prizes dyan. din to, di ba? Celebrity. Yung celebrity yung dalawa nga, yung Engineering. best friends Ay, nila. mali. Negotiators. Meron Hindi pa din. naman tayong 3 lobo. Guys, 3 gising-gising! balloons. Alam ko, napakasarap Remaining. matulog ngayon. Pero sayang naman ang load. Hindi na libre Yes. ang load ngayon. Halo kay Carlo Dito na Aguilar. lang Thank yan, you ma. for Halo. watching. Hello! Binabati rin yung si Carlo Aguilar. Hello! Halo rin po kay Miss Clara Bauzon. Hello. Sabi ni Carlo, housekeeper. Wow. Grabe yung puro letter E na hulaan agad ni Carlo. Oo Tama nga, no? ba? Oo nga, Housekeeper. no? May Ang galing mo. housekeeper, tas may bookkeeper. Bookkeeper, sabi ni Jenny. Hi, Pwede din Jenny. yung book. Ay, Anong letter ilalagay natin? Ay, Basta bookkeeper may yung mga keeper ano. dun sa Let's try Try muna letter. natin Pag yung H to letter. or letter B? Sabi ni Miss Ano munang Christine, letter? letter S. Letter S. Oh, tingnan natin kung Ay, meron. meron. Ay, may S. Oo, meron. Parang tama si Carlo. Si Carlo kasi yung bookkeeper walang S. Ano yung G? Serenity Girls? Wala nun. Letter. Housekeeper, sabi ni Carlo. Sinong nauna sa housekeeper? Si Si Carlo. Carlo. Carlo Aguilar. Ang sabi ni Carlo, housekeeper. Ang sabi ni Jenny, bookkeeper. May lalaban pa ba kay Carlo? Housekeeper. May lalaban pa ba kay Carlo? Malay nyo, mali, di ba? Ayan, sabi din ni Christine, housekeeper. Hindi ko nagayahan na sila housekeeper. Try natin yung letter. Try na ba natin? Tingnan natin kung Buksan ano na ba ang natin? first letter. Letter S sa A. book. Lagay po sa na ba natin? Letter Housekeeper. H ba? Yes. Oh! Ay. Wala namang... Halo, kay Jim. Wala namang S sa book. Keeper. Letter. Okay. Buksan na natin. Puro na Letter to sila U. hula. Pare-pareho House. sila Letter hula. K. Meron pa bang ibang trabaho maliban sa housekeeper may na naisip pa ba nagsimula sa kayo? letter house? House sleeper. Sa house. House. Ay, pwedeng house sweeper. Pwedeng house sweeper. Oo nga. House sleeper din. Charot. Sleeper, tulog ng tulog. Ay, baka may sumagot ng house sweeper kasi lahat ng sagot housekeeper. Okay. Housekeeper na ba talaga? Sigurado na ba kayo? Sure na, buksan ko na letter K. T. P. And letter R. Uy, binili Ay, tayo. congratulations kay Carlo Aguilar. Ikaw po ang nanalo. Ayun siya. Halika dito. Uy, don't forget naman, rock kayo dyan. Ng heart and like, di ba? Don't forget to like. And comment ready ulit dahil meron pa po tayong kasunod na huhulaan. Ay, wait lang. I-ano nyo naman yung i-acknowledge naman yung ginawa ni Rupert na na Ayan intro. guys, nakita nyo ba yung Nakalimutan bagong ko, intro pero namin nakamiti for ako today? kanina. Di ba ang ganda na Talagang- yung intro? Wala kami ni Miss. Talagang naglalaban kami dun eh. Ay, sabihin mo na kay Rupert ka ng inspiration Uy, niya bago sino nilagay. yung inspirasyon mo doon? Ang ganda. Siyempre kayong lahat. Apir. Yung mga yung mga fans mo, sabi mo para Ang galing, di ba? Oh, Team Rupi. Boto niyo naman ako. Ang ganda ng Yan, intro. react lang kayo guys. Ganda. Minsan lang manilimos na ako ng Ginawa na Hoy, kayo ng magandang pansinin intro. nyo. Ang ganda ng Sabi ni intro. Miss Jazel, ngayon Sa ko lang pula. nalaman na occupation Sa pala dilag. ang housekeeper. Ay, Ay, okay. may mahirap pang tabi ng bahay. Halo kay Mr. E. Game mo ba? Yan, ready na daw Yes. sila. Uli oh. Lex Okay. Puzzle. Yung sa mga mapapalas Next. nyo naman. Yan, ano? ang Nature. Hi, Mr. Ang A. ating sumunod na category Ano ay yung paborito mo? Nature. Nature. Drawer. Yan. Drawer. Sa mga mahilig sa nature. Sa mga mahilig sa nature. Ano kaya yan, Lee? Puno.
Halo kay Paul! Grabe, ngayon ko lang nakita tong nanood Congrats. Hi, Paul! Hi Paul, ano siya? Siya yung fiancé ni Ready na Alex. daw sila Jenny, Remo, Angel Invited Dawn, kami, Janica Zacarias. Sabi ito nagbigay na si Maria Janica sa Arias. Yes. Letter Letter T daw. T. Oy, Sabi ni meron. Christine, Meron. letter E. Yay, may letter T. Letter E, sabi ni Christine. Naka, parang alam ko na Letter yan. E. E din, sabi ni Alex. Marami niyan nun. Oy! Yay, meron ding letter E. Nature, halo kay Miss Angel. Letter A. Sabi ni Jenny. Halo din kay Miss Joanne Bona. Bauni. Oy, meron din. Ayan, dami na nilang sagot. Sabi ni Janica and ni Isel, letter R. Sabi ng Letter best R. friends ko, Serenity Best Friends. Letter Besties na R. tawag ko sa inyo. Besties. Ay, nako. Walang Nagpaputok letter kayo. R. Wala pong letter R. Sino yung letter R? Si Janica, si Alex, tsaka si Ay, mga Isel. bestie, ba't di Mga pinuto? nagpaputok. Meron na po tayong letter E, guys. joke lang, Ayan, merong ang letter word R. natin ay Yes, letter R. meron tayong Letter I 3. daw Ano po, pa yung sabi ng sumunod? Serenity. Sabi ng besties ko, letter I. Letter I. Letter I, Serenity. Oy! Napakagaling ng mga best friend ko. Mana Nature. sa ano. Parang puno to. May Letter, best friend. letter Halo N, kay sabi Bean. ni Halo kay Rosemary. Tita Jan. Hi, Oy, Tita Bean, Jan. mukhang Thank you for ano, watching. madukutang ka. Ano? Oy, nakita ko, Sir Rico. shinare ni Tita yung clips natin. Tapos tinanong niya sa papa tsaka mama ko kung ako ba yun. Hindi po. Double Artista down na yan. po si Kim. Hello kay Mr. Rico Banzaime. Letter N daw po, sabi ni Rose Hill. Letter Bawal yan. N. Letter N. Yay, merong letter N. Sabi May ni letter Jessa N. Caluyong, letter L. Wait lang, wala pa bang kuhula? Guys, parang baka, malapit sabi ni mama ni Paulahan Iril, to, Acacia tree. Hindi. Ay! Kulang! Wala bang letter N yung Acacia. Letter N yung Acacia. Akansya. Acacia. Magnolia. Sabi ni Janica, Magnolia Lagyan natin tree. ng N yung Magnolia Akansya. Ay, pwede. Pwede yung pwede yung magnolia tree. Ayan, Sinong tinadad nauna na ni doon? Janica. Ayan, tatlo na. Ano na siya? Magnolia. Panatag na yung loob niya ng Magnolia tree. Yung foods na yan. Si Janica, tatlong Try May natin lalaban ng ba? letter L. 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 M. Oy! May L. Hindi, patry daw ng letter M, sabi. Sabi nila Letter M daw. Letter N. Letter M. Ay, parang nangangamoy na. Nakakamoy magnolia. Nangangamoy magnolia. Magnolia. Mukhang magnolia tree na. Saan nakikita yung magnolia? Ano, may lalaban pa ba dyan? sa lalagyan. Ito, sumagot na rin ng magnolia tree si Elsa. Na, ang dami nang sumagot ng magnolia Nakakainis naman tree. yung mga joke. Buksan na ba natin? Yung katabi natin siya eh. Sana! Letter G! G. Oy! And letter O! Woo! Congrats, Janica! Sa mama po ni Irene, bakit niyo po sobrang ng pakain dito ng mais? Congrats, Janica! Ay, ang galing yung Congrats! Oh, perfect. Ang galing Walang perfect. naputok. Parang kahapon. Walang pumutok na lobo. Halo, kay So, ang ating Kimberly winner ay Zacaria. si Miss Janica Zacarias. Yan! Guys, don't forget, react naman kay Jan ng heart. Uy, may Heart bago and tayong like viewer. for... Ay, kinakalabit niya ako. Ano ni Janica at saka si Kim, magkano sila? Oo, Zacarias Okay, pareho. tsaka Janica, magkano daw Ayan, kayo? so ang nanalo sa ating set 1 hangman ay si Carlo Aguilar. At ang set 2 ay si Janica Zacarias. Paki-PM or paki-comment ang inyong number para ma-load na yan. Congratulations! At meron pa tayong last set ng hangman. Yes, last na. At Yan, nagalingan nyo ang guys. ganda naman tingnan And- ng ano nyo, and ayan reactions na. nyo, 3, guys. 2, 1, go! Mag-like lang kayo, Ayan. Ready? Yes, na sila, ready na. Comment ready naman kay Jan kung handa na ba kayong lahat. Ready na ba kayo dyan? Ready na Hindi ba? pa kami Ano? ng ready. Kasi kami Ready. ready pa sa Lina. Yes! Ready. Wala pa kaming nababasang ready. Sports! Wala akong nababasang ready, hindi pa tayo mag-start yan. Pero ang ating category ay sports. Ready na yung mga Ready na daw si ready. B. Yan. Yung mga mahilig sa sports.
Yes. Ready na rin si Bean. Parang nahulaan na to dati. Kambal daw si Janica tsaka si Kim. May uhula na ba? Kambal sila. Ready na daw. May hula na ba? Parang kahapon table tennis. Yan, ready na rin si Alex. Kambal daw sila. Nahulaan Next nyo na na daw. ba? May gusto na ba Ayan na humula? po. Kasi kahapon sa Miss Angel hinulaan niya agad, wala pang letter. Oo, wala Guys, pang letters. comment, heart, Kayo heart, ba? heart, and Kaya niyo like. bang higitan yun? Beat that record, yeah. Oy, sabi ni Ni Jamie Sabi ni Jamie, hello, thanks po sa load kahapon. Yes! You're welcome, Jamie, and thank you Maglaro for ka pa, watching marami ka pang the load. Almusal Club every day. Volleyball daw, sabi ni Alexander Uy, ang Daviola. galing. Uy, Alex, so, Volleyball. tama ba? Ay, pwede. Sa letrang V. Volleyball. Wait lang, Simulan na ba natin yung letter V? Parang hindi yan Hindi, volley. hindi siya volleyball. Parang ano yan. Ball, basta Ready. yung ball. Pagbigyan natin si Alexandra, ibigay natin yung letter V kahit yung simula. Ay, hindi siya volleyball. Sabay-sabay kayo. Volleyball. Ito si Carlo sumagot ng B-A-L-L. Ball. Ball. Ay, wala! Wala rin pong B. Hindi So, ito, hindi siya basketball, hindi siya volleyball. Hindi ito sports Hindi na siya may bola. Wala Hindi ito siyang sports ball. na may Hindi siya bola. bola. Wala siyang balls. Wala na yung letter V, Rose Okay, so Letter A daw, sabi ni Bean and Jamie. Wala naman Yes. yan, wala nang ball eh. Oh. Oy, meron. Ay, may A. reminder lang pala sa Pero mga hindi nanalo siya na hindi na po nagtatapos sa pwedeng ball. maulit kayong Sa mga manalo. nanalo na, pwede na kayong Manood lang. Sabi ni Janica, Mag-cheer. letter R. Pwede na kayong mag-cheer. Letter R. Pwede kayong manuro. Ay, hala, dalawa na lang guys ang ating balloon. Dalawa na lang ang ball, ay ang balloon. Yan. Parang napakahirap nitong sports. Uy, may A. Ano ba? Ang hirap naman yan. Feeling ko nahirapan naman sila kasi English to. Ang sports niya, Nahulaan nyo na sepak ba? takraw. Halo kay Engineer Gerald Reswellion. Guys, Hi, dalawa ka na engineer. lang. Dalawang Sabi lobo ni na lang. Alex, Mamamatay letter na S. siya. Ang sports mo, engineer. Letter Bato ba topic? S. Naku! Ay, may S! May pag-asa pa. Halo kay Mr. Jeff! Hi, Mr. Jeff! Hi, Mr. Jen. May Kulang! pag-asa. May pag-asa pa. Sport. Dalawang Oy, lobo. Ano ayan, letter? Ang laro daw ni engineer ay Sisid. Ay, naku, Jamie. Kulang, engineer! Engineer ah. Ano Halo yan? kay Hindi yan Shaira. sports. Yan ay occupation. Sisid. Binabayaran ka ba dyan? Hi, Miss Ann. May Ano nakahula na letter? ba? Ano? Letter pa Meron F. na po tayong letter S. Letter F, May sabi ni letter- Rose Hill. Sure ba yan, F? Oo nga, Sure ba yan, Hindi F? pa siya yung Oo swimming. nga, sure ba yung F? Wala. Letter B Sino daw. may maraming hula Wala dyan? na. Swimming. Sa baba Ay, naglalaro meron na eh. pong letter S. Sa letrang Letter S. Sisi. Ano, sunod? Meron isa. Ayan, bumabalik ang Bumabalik ating ang mga besties kapatid na ko. Serenity. Letter L daw. Mga besties ko. Sure, L? Sabi ni Miss Rose Pag Hill. puputok ka sa lalan ni Rose Lee. Ah! L. Ay! L! Ay, Sabi ni Bean tsaka ni Shaira, letter E. letter Sure, E. letter E. Guys, dalawa na lang po ang Hi, ating Mr. balloon. Ay, may E! Oh, Guys, wala. Google nyo na kung kaya yung Google i-google. nyo na. Google mo, sabi guys. ni Mr. E, letter Letter I I. daw. Mr. Ray, pag pumutok ang lobo ka sa lalan mo. Sabi Pag pumutok Mr. E, may load kami ah. Ay! Ay! Mr. S! Halo kay Tita Weng. Hi, Tita. Thank you for Ayan, may watching. bago tayong makakasama mag-cheer. Si Engineer Gerald. Dahil kay Mr. Ray, pumutok yung isang lobo. So, meron Isa na lang chance. para Ating hulaan. balloon. Sumisid. Yan. Guys, wala na kayong ibang chance para hulaan yung buong word kasi pag nagkumula kayo na isang letter, puputok na talaga. Puputok na. Hulaan nyo na lang para sa Puputok ano? na, isa na lang, puputok na. Meron ba kayong na. clue dyan? May clue ba kayo dyan? Sabi ni Rose Jill, letter M daw. Letter M. Naku, Pag yung letter M, puputok ang guys, lobo. pag Wait hinulaan lang, natin yung letter M, puputok na yung lobo. Walang mananalo doon. Oo. Dito. Delay. Delay. Madaya si engineer pumapasok Ay, sa ay, dito. na daw from Manggagamit. Dubai. Sabi ni Weng, ano to, Carshal, pa-shoutout watching from Dubai, letter Z. Naku, Thank feeling you ko po alam for ko yung watching. Kailangan na nilang
Kailangan nila lang hulaan yung word mismo. Kasi Yes. isang labo na lang. Guys, isang Wala balon na na lang. Hindi na lang naman Halo kay Mr. Jonathan. Serenity Albert. naman dyan. Baka naman alam ng Serenity. Meron ba kayo? May clue pa kayo dito? May clue ba kayo? May clue ba tayo Pag dyan? nagkamali pa ng letter yan, mawawala. Oo, Game isang hula over. na. Kailangan nyo nang hulaan. Feeling ko nasa ano yan, yung mga Di ba may mga, ano ba to? Sports, indoor ba to? Outdoor? parang indoor. Saan nyo ba gusto? Indoor, outdoor? Search nyo na yan, guys. Wala na ba? Kasi na unang makapag-search. Kung wala, sige, tignan Yan ang natin. mananalo. Isang ano lang, isang letter na lang. Isang letter na lang. sige. Pero, buwis buhay na to isang letter. Anong letter? Isang balon na lang. Letter O? May mga O ba dyan? Yung letter N kaya para Oo, dalawa marami. sisisihin. Ah, Si Serenity tapos si Tapos si Rose. Josil. Sige, sige. Okay, Letter N. N. Ay! Meron namin! My letter N! Nasave pa! Nasave pa ni Ayaw Serenity pang sa pumutok. May penalty na. Penalty sport. Wala. Penalty. 4 letters. Penalty. 4 letters sport. na yung dulo. Penalty Oo. sport? Letter O. And Uy, no. dalawa na yung humuna ng letter O. Pwede na ba yun? Oo, Letter pwede, O. pwede. Letter O. So, pag pumutok kay Lobo, ang Oh my sisingin si Rose gosh! Jill, Uy, tapos tingnan si niyo Jenny. mabuti. Yes, yes. Okay, letter O! Wait! My God, wait! Oh! Oh! My oh! Congrats! Sabi ni Christine, ano daw? Penalty sa... Penalty suck. Sabi ni Christine de Guzman. Ay, nakapag-google Ay! na. Kaso ang letter O nasa Ayun ano, nga. second to the last siya eh. So, pwedeng hindi siya Penalty suck. spot. Sabi ni Janica, penalty spot. Penalty. Tsaka si Alexandra. Engineer, Feeling ko alam mo nakapag na ano yung na to, spot. nakapag-google na sila. Engineer. Sabi Penalty. ni... Maraming Halo-halo humuhula kay ng Andy. penalty. Maraming Penalty humuhula spot ng yan. penalty. Hula natin letter P. Sabi ni Pero sabi Alex, po ni penalty Alex, stop. Oo, stop. Buksan natin yung ano, letter P, penalty. Letter Letter P? P. Ah, sige. Oy, Ay! tayo. Guys, Pero hindi siya stop and Hindi siya spot. spot. Oo. Kasi walang letter Pero P doon starts sa with letter P. penalty. Penalty Hindi siya spot. stop, hindi siya spot. Hi kay Tita Lucel. Thank you po for watching. Nag-google ko na yan. Sabi Pero ni walang Janica. Pwede yung penalty shot, no? Penalty Yes, shot. penalty shot. Subukan kaya natin, Miss Zen, yung letter T. Penalty shot. Letter H. Ay! Oh my God. Ano yan? Grabe, Shot. na-save niyo pa yung isang voice. Ang labo na lang. Oo nga, galing nyo guys. Shot ba yan? Penalty shot. Sino Sabi nauna ni sa penalty Christine. shot? Sino nauna doon? Penalty Si Christine de Jenny, Guzman. ay, Christine de Guzman. Buuin natin yung penalty kung meron. Oy, penalty. So, doon na lang nagtatalo sa pinakadulo. Okay. Shot na lang. Shot. Oh, Sabi trust ni me. Mr. Rico, letter O, trust me. Mr. Rico, Pwede nandyan po rin, talaga ano, yung sabi letter ni O. Jenny, penalty slot. Ayun nga, Meron, pwede slot hindi. din. Sabi ni mama ni Irvil, penalty show. Ay, may L na. Oh. So, hindi na po pwede ang letter L. So, pwedeng, ano, Ang dami Buksan na. na. show? Shot na. May Or nagagamit na. shot. Penalty shot nga. Ay, Tara, tara. galit na siya. Ito na, ibukasan natin. Letter A. Ay, congratulations kay Christine de Guzman. Roy. Yan, ang galing naman. Grabe, isang lobo. Oh. Munti ka nang matalo. Sino yung nanalo? Ayan, si Christine de Guzman, Roy. Ayan, so ang ating nanalo, set 1, Hangman Carlo Aguilar, set 2, Janica Zacarias, nakikita set 3, niyo ba si Christine de Engineer? Guzman, Roy. Ayan, Nandito so si itong mga to, Engineer, oh. paki-PM or paki-comment ang inyong Nakadungaw. mga numbers at hindi na po kayo pwedeng manalo. Pero pwede kayong magturo, pwede kayong magbigay ng hint, at pwede kayong magbigay ng cheer. Ayan! Meron pong disqualified dito. Ito, oh, may disqualified dito sa labas. Yan. Guys, Nanonood, react naman oh. kayo dyan. Meron pa Yes, tayong react mga na kayo. second game. Ready na ba kayo? Nakikita niyo ba si Engineer? Ayan si Engineer. Yan, oh. disqualified na po Guys, yan. binubuksan Manaya. niya yung Yan. pinto. Dumudungaw-dungaw. Disqualify na po yan kasi madaya po siya. Next game? Yes, next game na tayo. Ang ating... Pero sabi, Oh, sabi daw ni si Mr. nauna siya. Check natin. Nauna ako. Hindi po namin nabasa, Mr. Eh. Hindi, tignan natin. Penalty shot. Mr. Ray, pwede naman pa like dyan, oh. Ay, oo. Mr. Ray, heart. Nauna ba si Mr. Nauna Eh? si Mr. E. Hindi ko makita sa May akin. penalty oo. shot. May Penalty shot. Tapos penalty shot. Tapos, ang Last si one. Christine. Ay, oo, si Mr. Ay, E. sorry. Uy, Sorry. Linawin mo yan, Irene. Linawin Hindi mo kasi yan. hindi
hindi lumabas dito. Sabi ni Engineer, I'm sorry. lagot kayo. Narinig ko rin kanina Christine Pakilinaw. De Guzman. Okay, Ayun na, so I'm ayun na si sorry. Mr. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayun na si Mr. Oh my God! Ay, naka Mr. Charot! So, ang nanalo sa ating set 3 hangman ay si Miss Teresa Rock naman kayo Solomon. dyan. Ayan. So, pwede bang maglaro si Miss Christine Roy? Dahil si Miss Miss Tere, Christine, mag-work okay na lang yan. po Kaya yan okay dahil lang meron siya pa ngayon. tayong mga second Okay. game at pwede ka Yes. pa pong manalo. Yes. At kung magbibigay tayo ng fan sa the most consecutive fan. Meron po dito Mr. naninilig. Ayan. Ayan. Thank you so much, Mr. Maraming salamat. Ayan. Kayo po ang nanalo Sabi naman ni sa ating Christine, okay set lang three. daw. Kaya, buwami ka, Christine. Yan na, Christine. Ito na. Madali, maganda na. to. Pero guys, Christine, are you na to. ready for the next game? Yes. Itong game na to para Comment kay ready Christine. naman kayo dyan. Para kay And Christine. rock na kayo. Game ano yung next Yan. game nyo? Game na daw Ang sila. ating oh. next game ay 4 draws 1 word. 4 draws, 1 word. Madrid version yan ng 4 picks, 1 word. Idodrawing nila, yan po yung twist natin. At ngayon, may dalawang mananalo. Ayan, so, yes, meron lang tayong dalawang drawing. At sino bang gusto nyo mag-drawing? Ayan, para more chance of winning. Dalawa. Siya po yung dalawang magdo-drawing nito. Both. Si Rupi ba? Ready na daw. O si Kimpi? Heart naman kayo dyan. Comment nyo kung sino nyo gusto mag-draw. Ayoko ng comment, gusto ko react. Paunahan po paunahan. Heart Kung sino yung naunang may kinoment, Heart Kimpi or Rupi, siya ang magdo-drawing. Sabi ni Engineer, ako na lang mag-drawing. Ay, sorry. Ayun, meron na namang fans dito si ano. Oh, Rupi. Andy. Feeling ko ikaw yung Si Andy, magdo-drawing. legit number Feeling 1 ko fan ni binayaran Rupert to ni, yan. binayaran to ni Rupi. Ay, Kaya wala. naman to. Walang may gusto sa inyo. Andy. I volunteer. Oy, si Yan, Gerald daw dami ang susunod. nagre-react. Si Gerald daw. Sa likod Sino lang una siya. maglalaro? Ready na ba kayo? Ang magdo-drawing, isa lang po ang magdo-drawing dito at dalawa lang. Tig-isa na lang kayo. Sige. Isa kay Miss Kim, isa kay Rupi. Ayan, para transparent po tayo. So, sino mauna sa inyo? Sige, unahin na natin ng Cutie Patuti, Kimpi. Ayan, so yan, ready na ba mag-drawing kayo? na. Yan, gusto ko Bigyan yan. kita Yung mga na. nagre-react na yan eh. 2 minutes. Yan, i-heart nyo. Yan. Good morning, K-pop! Ay, kay Tito Nanay! Tito Nanay! Halo. Yes, Miss Kim, are you ready? Grabe ba? Dapat galingan ko kasi ang dami kong nanonood na tito, tita. Galingan mo, isa lang yan ha. Isa lang Kailangan dapat ayusin ko mahulaan to. yan. Supportive family. Kung hindi Tita mo Nana, hulaan yung heart drawing react ka nyo, naman paiparusa dyan, kayo. tita na. Kamusta na po? Ayan. La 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 la. So yan, comment ready naman kayo guys para Yes. magsimula na po tayo sa ating 4 draws and Yes. 1 word. Okay, your timer starts now. Oh my God. Isa lang po yan ha. Pwede nyo po yan hulaan kahit nakadalawang drawing na si Miss Kim or nakaunang drawing. Ayan. Bakit naka-dislike? Grabe ka, Rupert. Madaya ka daw, engineer. Ayan. Meron na ba? Oy, Kimpi daw. Kimpi, ayan na si Kimpi. Sino pa? Dalawang sila magdodrawing dito. Uy, ano yan? Okay, so yung 3 minutes nyo, box. Ilang letters yan, Rupi? Pakibilang, ilang letters? And 1, 2, 4, 5, 6, 7. 7 letters. Toolbox. Toolbox? Yan. Wow! Ang galing! Si Gerald! Ay, nakita niya! Nakita niya! Na-disqualify niya si Gerald kasi nandito siya sa ano. Nakita mo? Promise? Ay, hindi daw niya nakita. Sabi ni Paul Hindi daw niya Ambat, nakita. toolbox. Nanonood siya eh. Si Gerald ang unang Hoy Gerald, madaya ka! Lumayos ka dyan. Si Miss Angel, madaya daw Ang dami si mo Gerald. na Ay, nakikita si ano. Nasa likod ka! I-camera mo nga sa akin. Pero guys, meron pa tayong word. Okay, next na. Si Rupi na magdo-drawing. Ay, disqualify ba si Gerald? Disqualified si Gerald. Qualify. Disqualified si Gerald. Sorry, Gerald. You're Sorry, disqualified. Disqualified po si Gerald. Next na tayo, Garod. Another 3 minutes. Pakibarili po pag nakita nyo. Ako ba? Another 3 minutes kay Miss Kim. Miss Kim. Yan, sige, go.
Ang dami palayasin daw si Gerald. Pinalayan sa unang. Hindi na kasali si Gerald, disqualified na siya. Nakikita niya Ilang kasi. word, ilang letters to, Pisan? Malis ka kasi dito para hindi ka isipin na. Alam, Byram. So next na tayo, wala po yung una dahil 7 words. 7 Yan, words? we have 7 letters. 7 letters. 7 letters. Flower, gift. Flower, gift, 7 letters po. Valentine's Day daw. Sabi No. ni Andy, flower, gift, kay Alexandra. Oh! Wedding daw. Ay, may nakasagot na! Wow, ang galing! Wedding! Wedding, Si Jessa Jessa. Caluyo. Ang bilis naman! Ang galing niyo naman. Ayan. Pag kitang-kita niyo si Jessa yung nauna sa wedding, ah. Yes, tama, So, tama. si Jenny, nahuli si Jenny ng sagot. Ayan. Ang kaso, nauna na natin si Next Jenny. naman, si... Jenny Meron pa ba? May timer pa ako, di ba? Meron pa, pero Ito. pag dalawang, Pero sige. yung nauna si ano eh. Tapos, Ay, madaya, madaya. Meron pa Meron tayo, pa. guys. Yes, sige pa, go. Bansal ko, no. Christine, umabot ka, Christine. Para sa itong game na to. Uy, ano yung sasabihin ko dito? Nalimutan ko tuloy. Ha, ha, ha daw. Uy, ilang letter? Birthday. Tapos na yung hula niya ng birthday. Feeling ko late yung Late na. Wedding. 8 letters. Yan. Wedding yung kanina. Tapos na. 8 letters. 8 letters daw. 8 letters. Nagsisimula sa letter 8. Ha? Ay, alam ko yan. Pinit? Anong pinit? Pinit. Anong pinit? Post? Yun yung nakakatagihawat. Letter? Guys, meron tayong 2, 4, 6, 8 letters. Pin? 8 No. letters. Postcard? No. 8 letters. No. Pushpin, sabi ni Miss Angel. No. Time's up! Ayan, may nakakuha. May nakahula. Oh. Si Janica Zacariare. Nabubulol ako, Janica. Nanalo na siya. Ay, pwede niyong gayahin yung sagot. Ay, guys, gayahin nyo yung sagot ni Janica kung sino yung mga... Ay, si Miss Angel! Yay! Congrats! Kaya si Angel Baron. Ay, guys, ganun yung gawin nyo. Kapag may nanalo na, paunahan kayo ng sagot. Si Miss Ikaw nanalo si Heart crack Miss. naman kayo dyan, guys. Okay. Congratulations. Dalawa Dalawa lang? Dalawa lang naman. Dalawa lang. Dalawa lang. Nahulaan nila yung dalawa ko. Nahulaan na yung dalawa. Congrats! Congrats! Tatlo tong ready ko. Paano yan magdahulaan yan? Ayan, so, Extra ko lang yung isa. congrats Pero dalawa. kaya Team Kipi, Jessa Caluyong at Angelique Calugay! Ayan, Congratulations! dito, ayan yung mga number nyo. Paki-PM na, pati rin sa mga nanalo sa Hangman. Ayan mga pangalan nyo, naka-flash sa screen. Ayan, paki-comment, paki-PM ang inyong mga number, okay? Thank you so much. Okay, next na tayo. Guys, comment Kay ready! Rupi. Comment ready! Para kay Rupi naman. Dalawa lang yan ha, dalawa Diba? lang. Oh, galingan nyo guys. Kay Rupi naman. Hindi na to. Ito na. Yan, react lang kayo guys. Four Ayan, picks pa rin. 4 draws and 1 word pa rin Four po draws, tayo. one Pero word. si Rupert na po ang magpapahula. Yes. Ayan, sabi ni Jamie, ready na daw. Okay, Si your 3 Jenny, minutes. ready na. Si Andy, ready na. Yan. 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 Handa na ba kayong Yan, mag-struggle? nag-shoutout. Ay, nag-ano na si Andy. Rupi. Rupi. Na-imagine ko eh. Yan, ready na rin si Extine and Rose Hill. Rupi, disregard, dislike, dislike. Mamaya. React naman kayo dyan, Okay, guys. timer starts now. Ayan, ready na rin yung tito ko. Tito, dapat sa akin ka dito. Dapat dito, hindi sa kanya. Ano yan? Ayun, ano yan? Guys, mag-comment na kayo. Hello kay Mr. Ali Garcia. Madali lang yan. Sabi ni Jamie Droplets. Si Paul naman, Raindrop. Bulletin. Ano yung bulletin? Sabi ni Alex, Droplets. Malapit na ba sila? Wait, Yes, meron malapit siyang 8 letters. Ay, nakasagot na! Oh, meron na nakasagot. Si Alex, Teardrops. Oy!
Pare sila ng sagot ni Paul, pero kulang kasi. Okay, Coco. 8 letters. Okay, Teardrops. Alexandra May sumagot ng Gaviola. eye drop, eye, teardrop. Grabe, ang bibilis nila kasi hindi pa nga tapos yung drawing, nahulaan na nila agad. Droplets. Grabe. Next na tayo. Next, Galing guys. naman ni Rupi. Meron pa siyang 2 minutes. Try. Ano yan? React naman kayo dyan, guys. Ano yan? Nahulaan nyo na ba? Nahulaan nyo na ba? Dislike natin siya. Ay, ano yan? Ooh. Ang galing mo May naman hahabol mag-drawing. pa. Hi, Miss Ness! Crying, droplets, teardrops. Sabi ni Tomato. Paul, tomato. Sabi ni Sabi ni Miss Angel, Paul, crying pepper. onion. Ayun. Tomato. Island, sabi ni Paul. So guys, Meron tayong letters niya ay 8 letters. 8 letters ulit. Yes, 8 letters. 8 letters po ulit. Coconut ba yan? Sabi, Sabi ni ni Andy. Christine, Summer Island. Sabi ni Mr. Ali. Coconut. Tomato sauce Sabi ni daw. Andy, tomato Sabi ni sauce. Andy, tomato 8 letters po. 8 Sabi ni letters. Tito, sardines. Water, coconuts, tomato sauce. 8 Coconut letters, tree. guys. Vacation, sabi ni Andy. One Yes po, word one word with lang. 8 letters. Tomato Summer. sauce. Mukha ba tomato sauce yan? Vacation, coconut. Vacation. Go, guys. Vacation. Sobrang hirap nito eh. Matalino lang. One word with 8 letters. Sabi ni Prietos, buko juice. Tama ka yan. Si Miss Angel, seashore. Vacation. Sige guys, wala pa kayo habang wala pang... time's up. Summer vacation. Seashore. One word with 8 letters. Relaxing, swimming, buko juice. May buko ba? Ay, kasi... Oo, kasi Oo. ang galing niya nakukuha niyo yung ginodrawing ko. Wala na. Ang sagot ay tropical. Ayan, ang sagot daw po ay tropical. Okay, so ito na ulit. Ayan, surfing, relaxing. Yes. Ayan. Para ma-finalize. Ano ba yung drawing dapat ko? Yay! Okay, so sa mga, ayan, so ang ating nanalo sa ating segment na 4 draws 1 word ay sina Jessa Caluyong, Angelique Calugay, at Alexandra Gaviola. Ayan, paki-PM at paki-comment. Pasok, ang, mga yes, suki. paki-comment ang inyong mga, itong mga suki, nakaabang na sila, kaya mabilis yung data nila. Kaya kayo din, mag-abang-abang kayo para maunahan nyo sila. Yung mga Ayan. suki. Ito mga pangalan na nandito, ayan, pakititigang mabuti, paki-comment at paki-message ang inyong mga number sa Facebook. Pag daw Ayan. magme-message sila sa Facebook, Yes. ang dami daw. Meron pa tayong isang game, our last Yes, meron pa tayong game. Siyempre, ang paborito nyo, Miss Kimpy, ano yung paborito nila? Art Attack. Ayan, Art Attack na! Ang ating category ay... Ruta. Fruits. Ang ating category for today ay fruits. Kahapon, ano ang category natin kahapon? Tourist spots. Tourist spots ang aming category kahapon. So for today, ang category naman namin ay fruits. Ayan, prutas. Feeling ko magaling sila dito kasi mahilig Yes. sila sa prutas. Yes, ano-ano nga ba ang mga prutas dito sa Pilipinas? Ayan, Tagalog lamang yan, mga kaibigan. Ayan, ano pang hinihintay nyo? At yes, so simpleng-simple lang ang mechanics ng ating Art Attack. Meron kaming ibibigay na category. Ang category natin ay prutas sa prutas sa Pilipinas. So Tagalog po tayo ha. At yes, habang naghahanda sila, ayan, ano-ano nga ba? I-recall nyo ang ating mga prutas. At habang nag-ready sila, 3 araw na lang, Amazing Race na! Ayan, at sa ating mga aspiring applicants,
Ayan, huwag na huwag niyo kalilimutang paki-like at paki-share ang ating mga Facebook page, Madrid Philippines Pangasinan. Ang aming office dyan ay nasa Rizal Street, malapit po yan sa Town Center. At sa Cebu naman, Sila Lahong Cebu Cebu wala City. ng bayabas daw. At sa Davao, Ready na ba kayo? Laurel Avenue. Ayan guys! Comment ano ready hindi and kayo react apply guys na? if ready na kayo. Ready na ba kayo, Kimpi at Rupi? Meron kaming Bayabas. tatlong prutas Ay, na papahulaan sa inyo. And kung sinong makahula nun, congratulations, you're the winner. you're the winner. Okay, so bibigyan ko kayo ng 5 minuto. Ayan. Sino muna una? Sabay kayo, di ba? Tayo. Ay, ayun yung sabay kayo, Miss Kim. Competitive. Game. Okay. Akin yan. Guys, comment ready. Comment ready, Ayan, guys. ready na si Jamie. Yes. Ready na si Angel. Ready na rin si Tito. Yes. Okay, guys. Are you all ready? Kayong dalawa, ready na ba kayo? Yan. Sige, Ginagawa ready. nyo. Game, ready. Gina daw, Gina. Game. Game na ba? Game. Timer, oo, sige na. Okay, Timer Game, starts game. now. Hindi na sa'yo, Rupert. Hindi na sa'yo. Whoop. Sige. Yan. Ayan. Baka mamukhang hindi prutas yan, ha? Kim, di Wow. masyado sa'yo. Kim, hindi masyado. Yung first letter, wag niyong kalilimutan. Ayan, ang first letter natin yung tawag dun sa prutas, syempre. Ano ang first letter niya? Letter ano yan sa'yo, Rupi? Letter S? Dali naman kay Rupi. Ay, ang dali. Onion, may Paramihan onion. kayo ng mahuhula ang salita, ha? Anong start yung letter D? Paunahan kayo ng mahuhula ang prutas. Sampalo. Oh, sino yun? Ayan, 1 point. Prutas. Itong mga prutas po ay sa Pilipinas lang, no? Ayun, Yes, may nakasagot. Pilipinas. Si Paul. Anong sagot? Dragon Ay, fruit. Wow, ang galing. Next Santol. naman. Ay, sarap santol. Walang santol. Sampalok. Sampalok. Paramihan kayo, guys. Durian. May durian ba dyan? May durian ba? Sampalok. Sampalok. Mukhang dali na hulaan ng sampalok, ha? Oo, ang dali sa hulaan. Si Dragon Rose Hill. fruit din. Granada. May granada ba dyan? Paramihan kayo, guys, ng mahuhula ang prutas. Paramihan ng points. Ayan. Meron bang durian? Nahulaan niyo na ba? Atis. Ay, maganda yung Miss Kim. Mangosteen? Yan, nakakalupit. Ayun, si Oh, 2 Jenny. points. Rambutan. Rambutan, Jenny. 1 point. Mangosteen din, no? Mangosteen po si Paul Ambat. Ano na una? Sino ang nauna? Si Pat or si ano? Ay, ang dali nung ano. Si Dragon Fruit, si Jenny. Si Mangosteen, si Paul. Si Lanzones, meron ba? Lanzones. Wala, walang Lanzones. Ubas. Parang nahirapan lahat sa spelling ng mangosteen. Oo. Yan, pinakahula na. Ano? Tapos na ako. Ano yun? Ayun, may nakahula na pala. Strawberry, Si hindi ko Rose nag-load Jill sa akin. Santol. Ay, nauna siya. Rose Hill Santol, 1 Santol. points. So Strawberry yun, General, nahulaan 2 nilang points. lahat. Uy, lahat. Sige pa, magpahula pa kayo, may minutes pa Ay, kayo. game pa? Mm-mm. Wait lang. Dahil 2 points silang lahat. 2 points Rose Hill, 2 points Paul Ambat, 2 points Jenny Remo. O, paramihan kayo, guys. Santol? Strawberry, may nakapuntos na ng strawberry. Si Jenny. Grapes? Yung galing naman nun. Sabi ko, Star Apple? Mangga. Jenny, sabi ni Mangga Jenny. daw, mangga. Sabi ni... Sabay balat na yung mangga ni Kim. Papaya. May Parang papaya ba dyan? granada. Alam, bago naman Mangga. Um, Yung kay Robert, letter L. Gusto mo ng Santol, letter L. letter N. May nakahula po ng mangga. Meron. yes, si Jenny. Jenny. Yan, langka. Langka. Uy, ang galing ni Jenny. 4 points na si Jenny. Langka. Minahuli ng hula si Pat. Mangga. Nahuli sa Yan. mangga. Okay.
Sige, langka. Uy, wow. 4 points na si Jenny Remo. Wala na bang... Langka, durian. May durian ba dyan? wala Letter pong S. durian. Balimbing. Ang bilis ng sagot ni Jenny. Mango, durian. May balimbing ba dyan? Langka, Durian, jackfruit. Starts with Granada. letter S yung akin po. Letter S, marami pa kayong Pinya. oras. May pinya ba? Ano, wala na yung pinya. Habol-habol pa guys, may 1 minute pa kayo. Letter S. Letter S. Star apple. Ang hirap naman ng drawing. Ayun, si Mr. Ray. Ang galing naman ni Sintonis. Mr. Ray. Ano sabi ni Mr. E? Suha. Sintonis? Ano yung Ano yun? Ano sintonis? po yung Jackfruit. Ubas. Yan, ubas. Oh my Oh, God. yun. Ubas si Prietos Lawian. Prietos, ubas. Uy, nahuli si Shira ng ubas, oh. Nahuli rin si Monet. Guys, wala na bang hahabol kay Ubas. Jenny Ay, with nahuli 4 na. points? Sangki, Star Apple. Nahuli na sila ng hula. Ubas, ubas. Guys, yung mga number nyo, maganda yung yung 2 words. Okay. Sandia, ano yun? Sandia, ubas, ubas. Ubas. Sunkiss? Ubas, suha. Ay, nahuli sila ng hula. Nahuli. 5, 4, 3, 2, 1. Durian. Saan durian? Asoy. Ay. Ang sa akin, kamote. Kamote po siya, kamote. kamote. Ano, durian? Ano yan? May mga may kasoy ba dyan? Ay, may durian. Meron hulang durian. Oh. Sino po yung Si Paul Ambat. 3 points. Okay. Durian. Ay, nahuli na naman si Unfair. Ayun, sumagot. May kamote. Wala Si ka, Mama, maliit na yan. Mama Iril. Mama Irene. Kamote daw. Nanay na ako. Pero may nanalo na eh. Mabilis sino? Sino yung mabilis natin Si napansin? Jenny? Yes, ang bilis ni Jenny Remo. Okay na. Feeling ko Ay, sa mahilig inyo? sa fruit si si Ako Jen. Guys, rock naman kayo Ay, dyan. mga points. Wow, react, like react. Ito yung mga nagka-points kanina. Ayan o, ang dami niyong nahula ang salita. Ayan, pero ang pinakamabilis at nagwagi. Congratulations, Jenny Remo! Yay! Congratulations! Paki-comment or paki-message ang iyong number. So, ulitin ko lang ating mga nanalo sa Hangman, Carlo Aguilar, Janica Zacarias, Miss Teresa Solomon, at sa 4 draws 1 word, sina Jessa Caluyong, Angelique Calugay, Alexandra Gaviola, at syempre sa ating last game na Arc Attack ay si Jenny Remo. Ayan, bukas, abangan nyo ulit ang ating categories. Comment lang kayo. Ano ba ang gusto nyo maging category? Anong gusto nyong category Kanta ba? bukas? OPM ba? International songs ba? Brand ba? Paano namin drawing ang kanta? Pag-i-explain. Power. Ano ka ng power? Love. Heart. Power of love. Mga ganon. Diba doon natin matitest ang kanilang mga Ayan, drawing. nag-message na si Jenny. Ayan. Remo. So, nag-message daw si Jenny. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa inyong pinaka-paboritong tambayan tuwing tanghali, ang The Almusal Club! Ilang buwan na lang, Pasko na! Yes, Amazing Race natin! And Amazing Race on Saturday. Tan. Happy birthday. Paano iba? Happy birthday yun. Bye! Bye-bye! See you tomorrow! Yan ay patungo. The Amsel Club.